Ang head ng PDRRMO sa Batangas, ay si Mama Amor Kalayan. Mama Amor, magandang umaga po sa inyo, Mama Amor. Good morning, ma'am. Yes, good morning po. Good morning sa ating tagapakinig at sa inyo pong lahat. Balita ko po may VOG dyan sa mga lugar sa palibot po ng Taal Volcano. Can you confirm that na may presence of VOG dyan sa ilang Yes areas? po. Opo. Kahapon po actually meron po kaming nag-field po kami at nakita po namin talaga naman pong may VOG. Hindi po natin makita halos ang Taal Volcano. Parang very, very small lang ang kanyang visibility. Opo, Kahapon po. hanggang ngayon at, po. Ngayon po, mukhang meron pa rin po, kaninang umaga po, meron pa rin pong report sa amin na meron pa rin pong haziness at meron pa rin pong VOG na tinatawag. Ma'am, yung VOG ba may amoy? Asupre? Meron pong panakanakang naaamoy pero hindi po katulad ng dati na very strong. Pero kung ganyan po ang nagiging sitwasyon ngayon, meron po ba kayo ilalabas na advisory? Pwede po bang pumunta ang mga tao dyan? Walang delikados para sa kanila? O meron kayo mga partikular na ipapagawa sa kanila nang sa ganun ay may pananggalang sila sakali nga magkaroon ng delikadong sitwasyon? Actually, ever since naman po, pagka dumadating itong VOG na to at lalo na po pagkakatapos ng tag-ulan, kita naman po natin na ito ang nagiging dahilan usually kung bakit nagkakaroon ng intensification ng sulfur dioxide emission dahil lang pagsasanib ng steam-driven, pagsasanib ng lamig ng ulan at ang pagtaas naman po ng mainit na tubig na nanggagaling po sa lawa ng Taal. Kaya usually yan po ay expected. At alam naman po natin na hanggat ang alert level 1 ay naririyan sa Taal, talaga naman po hindi natin pwede talagang puntahan ang Taal, non-habitational, hindi pwedeng magpalipad, kahit po yung ating mga panghimpapawid na nasasakyan, hindi po natin padaanin over that kasi maaari nga pong magkaroon ng smog o haziness o lalo na maaari pang magkaroon ng phreatic eruption. So, Taal Volcano is still at the alert level 1. Hindi naman po tayo nangangamba na sapagkat wala po tayong critical indication na pwede po itong sumabog, o mag-explode o magmatic. Though may chance, very little naman yon. Hindi naman pa po natin yan ine-expect. Ang atin lamang pong panawagan sa tao ay ngayon naman po wala nang pasok ang mga bata. Maaari po sila they have to stay indoor. Doon na lang po sila sa kanilang loob ng tahanan kung wala silang gagawin na mahalaga. Pwedeng hindi sila lumabas ng bahay. Pwede po sila tumigil na lang doon, panatilihing sarado ang bintana, at ang pintuan ng kabahayan sapagkat maaari pong pumasok ang sulfur dioxide kasama po nitong usok na nararamdaman natin sa ngayon. Of course, we are expecting eye irritation pagka merong ganyang VOG. So, mangyari po na tayo parating maghugas ng kamay at wag nating ikusot sa ating mga mata. Ang ating pong mata ay pangalagaan natin, magsuot tayo ng goggle o eyeglasses, pansamantala or immediate pala na protection natin sa ating mata. And of course, we are N95 mask dahil po yan po ang puroprotekta. Highly particulate mask po yan na puroprotekta po sa pagpasok ng even the most minute microorganism or this kind of sulfur dioxide sa ating mga baga. So may iwasan po natin ang ating sipon, ang mga sipon at pag-ubo. Gayon din po, kung may nararamdaman, pumunta po kaagad sa malapit na health center or sa hospital para po ma-assess kaagad ang kanilang nararamdaman. Ma'am Amor, anong bayan Yes, po ang pinaka-apektado ng VOG? Ang bayan po na pinaka-apektado po ng Taal, ng VOG rather, ay ang mga nasa sa kaldera po ng ating Ano nga po? Anong bayan po yun? Anong pinakamalapit? Ito po ay, sandali lang po ha. Yun, Ito po ay sumasakop sa bayan po ng Lemery, ng Agoncillo, ng Taal, Santa Teresita, Alitagtag, Cuenca, Lipa, Balete, and Malbar. Yan po yung mga nakikita natin. Though the haziness are being felt naman po lamang sa Tingloy, San Nicolas, Laurel, Taisan, Lubo, and Batangas City. Haziness lang pero ang VOG po
ang exposure po ay naroon po sa mga munisipalidad na nasabi ko, Agoncillo, Lemery, Taal, Santa Teresita, Alitagtag, Cuenca, Lipa, Balete. Minamadali mo masyado si Ma'am Amor Kaya eh. nga Ginasa natataranta si listahan eh. Oo, pero- Anong bayan ulit, Ma'am? Lemery. We Dadahan. have Lemery, Oo. Lemery, Agoncillo, Taal, Santa Teresita, Alitagtag, Cuenca, Lipa, Balete, Malvar, and San Nicolas also. 10. 10. 10 bayan yun. Binilang ko, Ma'am. So, 10 bayan, makararanas kayo ng VOG. Depende yan sa hangin, Pag umihip sa kabilang side, di kabilang side naman. Opo naman. Ganun nga po. Kaya nga Oo. lang po ngayon, medyo walang hangin. Kaya masyadong nananatili ang Nako-concentrate. vapor air. Oo. Hindi siya nagde-dissipate kaagad. Kung Opo, mahangin siya, opo. nagde-dissipate siya kaagad. Tama.